natin po sana sir maano po yun, makakasuhan nga po. Pero Yun po, ma'am. ang ano po natin, kung totoo ba po ba talaga kung anong nangyari kasi di ba po lasing. Hindi naman po sa hindi ako naniniwala kay So mas papaniwalaan mo, ma'am, yung ibang tao, ma'am, kaysa dito sa anak mo. Umpisa na natin ang tabang ora mismo. Sang dalagita ang personal na dumulog sa ating tanggapan. Lakas loob na humingi ng tulong na makamit ang hustisya patungkol sa ginawang panghalay umano sa kanya ng isang lalaking sakristan. Sinubukan umano nitong isumbong sa kanyang pamilya, ngunit mismong mga tiyahin at tiyuhin umano nito ay tumangging tumulong. Ang sumbong ni Grace, hindi niya tunay na pangalan. Panorin po natin ito. Di ko po aram if tigplanuhan po itong irenuman po. Sinarado po itong pintuan. Tiglagan niya pong mga gamit po duman sa pintuan para po dahil po mabukasan. Nalibong po tapos dahil po nakairok maray po. Labing-anim na taong gulang na babae ang mag-isang humingi ng tulong sa ating programa matapos hindi umano siya pakinggan at paniwalaan ng kanyang pamilya. Ang kanyang hinaing nung nakaraang taon buwan din ng Abril nang siya ay pagsamantalan umano ng nakilalang lalaki. Ayon kay Grace, niyaya raw siya ng kanyang babaeng kaibigan sa isang overnight stay kasama ang iba pang kalalakihang hindi niya umano kakilala. At sa kanilang kasiyahan, habang umiinom ng alak, ay bigla na lamang daw itong nahilo. Tig-alalayan po ako magpaduman po sa kwarto kaya itong sinarado po itong pintuan. Tiglagan niya pong mga gamit po duman sa pintuan para po dahil po mabukasan. Nag-aagad na po ako ito, nag-ibi na po ako ito sa iya po. Sabi ko po, dahil man po ako nag-aarog po kaan. Then, para tulak ko na po siya kato, para ibi na po ako ito. Anong pagkakakilala mo kay Na mabuot po. Red po kami sa barangay mi po. Midbitmin na po talaga siya. Kasi sa Kristan po. First time mo makasama si anong time na yun? Iyo po. Sabi niya po sa kuya, isisay na daa po ang nakaano sa kuya. Sabi ko, daiman po ako nag-aaral po kato. Sabi niya, iyon na daa po. Then tigapirit niya po ako itong maski abo ko man po. Na-offend po ako ito. Then sabi ko, daiman po ako nag-aaral po kaan. Sa tingin mo ba naririnig ka ng mga kaibigan mo sa labas? Daiman po ata kasi po nag-uurugmahan pa po sinda. At sa aming patuloy na pakikipag-usap kay Grace, lumantad ang isang revelasyon. Hindi ito ang unang beses na siya ay napagsamantalahan. Mismo sa kanyang ama, siya nakatanggap ng unang pamomolestya. Grade 4 po kato, buyong po si Papa. Then iyon na po ito nangyari. Ano po, ilalaog niya na po, kunta yung ano niya po sa ko. Then naging bata po ako kato. Kaya po din na po na ipo po. Nagpatuloy-tuloy po ito. Tiga kaputan niya po mga mga masayang bahagi po sa lawas ko po. Hinahalikan ka ba mo? Iyo po. Saan? Sa lips po or sa pisngi po. Anong ginawa mo nung may ginawa sa school? Nag-ali po ako kato pero po tiga pugulan niya po ako. Ano yung pumapasok sa isip mo? Na mag-ali po duman sa arong na ito po. Then nag-call po ako duman kay mama po para po kuha na po ako. Pero dahil man po ako tiga kuha ni mama. Kayo na ka nagsumbong? Sa mama po ni Papa, sa lola ko po. Then sabi lang po sa kuya, mag-ali lang po daw, pagyawan po si Papa. Iyo lang po ito, pero nagtuloy-tuloy po. Abuan po ako ni Papa, paaliwan po sa arong, pagyawan na po siya. So wala kang ibang puntahan? Wala. Bakit sa tita mo hindi ka nagsumbong? Saka po, dahil man po ako nindagdangugon. Sa mama mo, nasabi mo ba to? Dahil man po. Bakit? Kasi po ito po, so inaana po nga ni kang Papa ko dahil na po nagadangog sa kuya, sumama ko po kaya. Pero ngayon, alam na ni mama mo. Ayaw po. Ano yung sabi niya? Kukaunda po ako. Di man po ako mapakuha sa iya kasi po. So, sa diri ko po nga ning Papa, ginibo na ka to. So, agom niya pa daw po kaya. Ano nararamdaman mo na hindi ka pinaniniwalaan ng mga kamag-anak mo nung time na yun? Dagit po. Ano naisip mo na mag-speak up ka na about that? Siyempre po, kasi po sala po itong tigigibo sa kanya Papa. Tsaka ni ano lang yung gusto mo ngayong mangyari? Matawad po akong hustisya po sa nangyari po sa ako. Magkakaroon ka ng mensahe kay na lang.
Bahala na po ang batas po sa inyo. Kita po. Bahala na din po. So yan mga kaaksyon ang dinanas ni alias Grace. At para sa reklamo ito, makakausap natin ang ina ng biktima na itago natin sa pangalang Vilma. Po, Ma'am Vilma, alam niyo na po ba itong nangyari sa anak mo nung nakaraang taon pa ito? Bali po, sir. Last week ko lang po yan nalaman, sir. Saka po sa akin nagsabi. Anong pagkakasabi sa'yo, ma'am, ng anak mo? Bali po, sir, ang nagsabi po talaga po ng totoo sa akin yan, yung boyfriend po niya ngayon. Kasi po, hindi po sa akin nagsasalita. So bilang ina, ma'am, ano po yung plano mo, ma'am, na ngayon hindi nakakakuha ng tulong mula sa tiyuhin at tiyahin na magsampa ng kaso? Ano po yung plano mo, ma'am? Ang gusto ko po na sana, sir, pag na po yung kaso, kahit dito na lang po siya sa akin, makapagbagong buhay siya. Para hindi na naman po siya matrauma ng maigi. Tama ba yung narinig ko na pati ikaw, ma'am, ayaw mong makasuhan itong gumawa sa kanya? Bali po, sir, kasi matagal na po yan. Hindi ko po alam kung anong totoo. Pati po yung kapatid niya, ayaw po sa akin na magsabi ng totoo. Kasi po, lasing na po si Nick. Ako pa nga po nasisisi ng mga kapatid niya kasi binibigyan ko daw po ng pera, ganyan. Kasi ma'am, hindi biro po itong naranasan po ng anak nyo na si alias Grace. Oo nga po, sir. Kung po sana kaya nasa malayo po kasi ako hindi ko po basta-basta asikaso kung ano niya. Ma'am, dapat sana'y tulungan natin itong anak mo, ma'am, para makamit ang hustisya na naranasan. Hindi po ito biro, ma'am. Marami pong taong maagrabyado po, sir. Huwag mo nang isipin, ma'am, ang iba. Ang isipin nyo, ma'am, yung anak mo. Kasi hindi po ito biro na inalay po ang anak mo, ma'am. Sa ngayon, ma'am, nasaan ka po? Sa malayo po ako, sir. Maaari nyo bang maikwento, ma'am, kung bakit nasa poder na itong si alias Grace sa kanyang tiyuhin at tiyuhin? Bali po, sir, nung nalaman, nagsabi po yung boyfriend niya sa akin na ganun po yung nangyari sa kanya. Bali, sabi ko, sir, sa kanya, pagkatapos ng klase niya, pagkatapos ng exam niya ng 4th grading, umuwi na dun sa mga tita niya. Pero ma'am, sa tingin niyo ba na kapag nilayo niyo po ito si alias Grace, makakalimutan niya na po ba yung nangyari sa kanya? Gagawin ko po, sir, lahat para po makalimutan niya lahat ng nangyari sa kanya. Matagal ko na po yung gustong kunin, sir. Opo. Kaya lang po, nung bata pa po yan, tinago po yan sa akin ng ama. Nagmakaawa pa po ako sa kanila na ibigay yan mga anak ko. Tinago po nila sa akin lahat. Ma'am, makakaasa ba kaming makatulong ka sa pagsampa ng kaso dito sa laban dito sa sakristan na umalay po sa inyong anak? Lumalabas kasi, ma'am, na gusto mo na lang nakalimutan niya yung nangyari. Pero yung anak mo, ma'am, humihingi po ng hustisya. Sana naman po bilang ina, ma'am, makatulong ka na masampahan at mapanagot po yung nanghalay po sa anak nyo. Gusto ko din po sana, sir, po yun, makakasuhan nga po. Pero Yun po, ma'am. ang ano po natin, kung totoo ba po ba talaga kung anong nangyari kasi di ba po lasing. Hindi naman po sa hindi ako naniniwala kay Nick. So mas papaniwalaan mo, ma'am, yung ibang tao, ma'am, kaysa dito sa anak mo. Hindi ba dapat bilang ina, ma'am, ikaw yung nagsilang dito na protektahan mo itong anak mo at matulungan sa pagsampa ng kaso? Okay po, sir. Opo. Tutulong po ako, sir. Pero ang ano ko lang po sa inyo, hindi po talaga ako basta-basta makakauwi ng madalian. Huwag mo nang intindihin yung iba, ma'am. Ang importante, ma'am, mapanagot po yung humalay po sa anak nyo dahil hindi po biro ang naranasan po ni alias Grace. Opo, sir. Tutulong po ako, sir, kung ano pong dapat pong maano po niyan. Yan. Ikaso sa Opo, kanya. tama po yan, ma'am. Huwag mo nang isipin, ma'am, kung sino pa yung madadamay. At least mabigyan ng hustisya itong anak mo, ma'am. Pero okay po, sir. Salamat po. Ito, nanay, dahil personal na dumulog sa amin ang inyong anak nitong buwan ng Abril, ora mismo rin kaming umaksyon dahil hindi biro itong tumbong na ipinarating ni alias Grace, Kami ay agad na nakipag-ugnayan sa tanggapan ng City Social Welfare and Development at ng Women's and Children Protection Desk ng Legazpi City Police Station. At ora mismong tinugunan ang reklamong ito at agaran ding inasikaso ang mga kinakailangang ebidensya para sa gagawing legal na aksyon. Ayan, at para sa update, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Ma'am Lea Daet, ang Social Worker 3 ng City Social Welfare and Development Office, Legazpi City. Paano po ito kung ang biktima ay walang matanggap na suporta mula sa kanyang pamilya po? Para po doon sa mga minor de edad na warang nakukuhang suporta para ali sa pamilya nila,
para sa pag-file ng case, kaon po ang CSWDO para mag-assist po sa filing. Opo. Pero po si pagpa-file, kay puhan na desidido si biktima. Kasi bako man po yun na kararawan na along the way, bigla siyang ma-atras. Yung pagpa-file niyang kaso, siguraduhon lang na kompleto ng ebidensya. Kasi po, bako man yan na yung akusado, igwa din niya na abogado na matanggol para sa iya. Ma'am, ito kasi lumipas ng isang taon. Maaari po bang makapagsampa ng kaso itong biktima, ma'am? Ay opo, base naman po sa may prescriptive period tayo base sa batas. Yung kaso po ng rape, meron tayong 20 years na pwede pang i-file from the last incident. Ma'am Leia, nakausap namin yung ina. Nasa malayo, gusto na sanang tumulong dito. Pwede ba natin i-encourage itong mga tumatayong guardian ng biktima na matulungan siya, ma'am, na magsampa ng kaso kasi walang tulong pong nakukuha po ito si Grace sa kanyang guardian. Pag walang nakuhang support na galing sa kanila, andyan sa CSWDO para mag-assist sa kanila sa pag-file ng case. Bali po ang magiging petitioner, yung bata, assisted by the social worker. Hindi naman nangangahulugan na pinuputol na namin yung relasyon ng biktima sa kanyang pamilya. Patuloy pa rin po namin na ini-encourage ang family na suportahan ng bata. Kasi sabi namin, hindi naman kasagutan lang yung pagpa-file ng case doon para makarecover yung bata sa pinagdaanan niya ng pang-aabuso. Higit na dito, hindi lang sa filing ng case, kung hindi yung suporta na makakuha sa kanya na hindi ko na question Tama po, yung ma'am. sinabi ng bata. Kasi sabi nga, ang unang-una na dapat na naniniwala sa bata ay yung mga magulang. Tama po, ma'am. Anong mga proseso po, ma'am, ang pwedeng pagdaanan po ni Grace? Unang-una, kailangan ready siya. Ano ba yung proseso sa pagpa-file ng case? Hindi lang ito na pagpunta sa pulis, tapos na. Unang-una, alam niya na pupunta dapat sa doktor at kailangan siyang i-medical legal. So pag doon sa doktor, kailangan niya na ipakita ang sa kanyang pribadong parte ng kanyang katawan para masiguro ng doktor, para ma-check ng doktor, para makita kung may pang-aabuso, may nangyari ba sa kanya o wala. Sunod po, sa pagta-testify, huwag niyang isipin, ready namin sila na hindi lahat na nakaharap doon naniniwala sa kanya. Dapat maging ready ka. Opo. May mga unexpected na question ang korte na kailangan niyang paghandaan. Susunod naman, kailangan maging ready ka sa mga possible na desisyon. Yung sunod naman po na kailangan na prosesong gawin sa kanya, na ang pagdadaanan niya, yung mga bagay na marami talaga magko-question sa kanya kung totoo ba o hindi. With that, ma'am, at least malinaw sa atin na malaki ang pag-asa na mapanagot po itong nasa likod ng panghalay po kay alias Grace. Opo. Apo, dahil po dyan, ma'am, maraming salamat po, Ma'am Leia Daet, ang Social Worker 3 ng City Social Welfare and Development Office ng Legazpi City. Balikan ko lang si Nanay Vilma, ano? Nanay Vilma, malinaw na po yung sinabi ng CSWD na tayo ay tutulong para sa formal na pagsampa ng kaso at mabigyan ng hustisya itong anak niyo, ma'am. Ano po? At ayan, mga kaaksyon, nasa kabilang linya ng telepono natin si Attorney Jesus Lapus para lamang sa kaalaman ng ating mga tagapanood at tagapakinig. May maaari po bang kaharapin na kaso ang mga magulang o legal guardian na tumangging tumuporta sa pagsampa ng kaso laban sa mga biktima ng pangalay po? Meron po. Kasi kahit ang nakalagay po sa batas, ang kaso po ng rape ay pwede naman pong ikaso ng hindi lang ng biktima or ng magulang niya, pero lahat po ng nakakaalam. Kasi mabigat pong kaso itong rape. Pero kung able naman po yung mga magulang or yung guardian ng biktima, lalong-lalo na po sa kalagayan ng ni alias Grace na minor, meron po talagang responsibilidad ang kanya mga magulang na mag-pursue ng case para panagutin yung nanghalay dito kay alias Grace na minor. Dito po sa mga magulang na hindi tumutulong sa pag-prosecute ng kriminal na nanghalay din sa kanilang anak, pwede po nilang kaharapin unang-una. Pasok po ito sa Public Act 7610 o yung sa child abuse. Nasasaad po sa batas na yung neglect or failure to protect ng mga magulang, lalo na sa kanilang minor de edad na anak, ay pwede silang panagutin under RA 7610 at mabigat po ang kaparusahan dito kasi kapag napatunayan po ay prison mayor in the minimum po to or 6 to 8 years imprisonment. Pwede rin po itong pumasok sa violence against women and children. Yung anak po nila is minor de edad, so pwede po ito pumasok sa psychological abuse kasi yung fact na hindi nila tinutulungan yung anak nila, resulta ito sa psychological harm at emotional distress ng
bata. At mabigat din po ang kaparusahan dito kasi kung mapatunayan, ito ay 6 months to 6 years imprisonment. Bukod pa po dun sa kriminal na mga cases, pwede rin po sila mawala ng parental authority. Marami kasing ganitong klase ng sitwasyon na kung saan mas pinipili ng pamilya na ilayo yung bata hanggang sa makalimutan yung nangyari sa kanya. Ano po yung pwede natin na bigyan ng, kumbaga, mabigyan ng payo itong mga biktima at pamilya ng biktima? Yung mga pamilya po kasi, understandably, ayaw nila mismo yung kahihiyan Pero syempre dapat hindi nila isipin yung ganon kasi ang nakasalalay dito is yung kapakanan ng kanilang sariling anak. Kaya dapat, for me, yung mga kamag-anak mismo, dapat sila mismo yung tumutulong sa kanilang mga kamag-anak or ganitong sitwasyon. Sila dapat mag-encourage at tumulong dun sa mga biktima na magpurso ng kaso sa magulang, sa kanyang pamilya. Dapat tayo yung mismo maging emotional support nila. Dahil po dyan, maraming salamat po, Attorney Jesus Lapus. Nanay Vilma, kahit nasa malayo ka ma'am, huwag kang mag-alala ma'am kasi nandito po kami at ang CSWD para tumulong po sa anak nyo na makamit po at makapagsampa ng kaso laban dito sa umalay po sa kanya. Ma'am? Maraming salamat po, sir. Opo, sisiguraduhin po namin ang aming team na sa tulong ng CSWD Legazpi ay mapoprotektahan at mabibigyan ng tamang aksyon para kay Grace. Maraming salamat po ulit po, sir, sa inyong lahat dyan.